Good afternoon guys. Papakita ko sa inyo yung pag-disassemble at assemble sa ating system unit. First of all, gagamitan natin siya ng filo or tinatawag na first in, last out. Bago ang lahat, kailangan natin ng PPE para sa pag-disassemble. Pero sa kasamang pa, wala tayong PPE kaya gagawin natin mag-discharge na tayo gamit ang mga bakal na sa harapan natin. First, ang ating hard disk drive. Kailangan din siyang tanggalin. Ito siya. Next, ang ating power supply. Natanggal natin ang power supply. Oops, nakulitan. So, ito siya ang power supply. Napakalaki niya. Next, ang ating memory module. Be careful tayo sa paghawak kasi napaka-sensitive ng memory module. May mabawas na isa sa mga dilaw dito, siguradong yun, sira talaga. Hindi mo siya magagamit. Next, ang ating heatsink. So, ayun. Siyempre, ang ating CPU. Siyempre, isa pang heatsink natin. Motherboard. A few moments later. So ayun guys, natapos na natin ang pag-disassemble. Ngayon, i-assemble naman natin siya. Ang gagamitin natin dun ay first in, last out pa rin. Pero kabaliktaran naman ang gagawin natin dun. Ang last out ay gagawin natin first in. At ang first in, gagawin natin last out. Okay. So ayun guys, una natin ikakabit ang motherboard dahil siya ang huli nating finish-assemble. So, next natin ay ang isa pang heatsink. I-hook lang natin siya ng ganito. Isa pang ganito. Okay. Then, ang ating CPU. Ito ang ating CPU. So, ito ang ating CPU. At ang isa pa natin nalagay ating heatsink. Ang ating memory module. Ang ating power supply. Be careful tayo sa mga hawakan natin dito. Galang mo nga, maglaang pa nga ako.
So yun guys, thank you for watching and like, comment, and share and subscribe na rin para masaya. And thank you all.